Tapos may sinasabi si J-Mac Na ano? na unahan. Hindi, sabi ko mauna kayo. Ito naman na misinterpret mo ako. Bilis naman nun, bilis naman umikot nun. Napaka ano naman nito. So welcome here to Orion, mga ka-MNL. Ayun o, laki o. Ito katabi ni Francis ngayon, ang mastermind. mo kayo na. Yan. Yan ang mastermind ng Orion. Orion! And kasama natin dito ang presidente ng Mixed Nuts na dinedeny niya pero siya pa rin ang presidente. May joke siya. May joke. May Sige, joke. Wala. sabihin mo yung Bawal tayo May joke. Bawal po tayo mag-joke, mag-unsubscribe po yun. May joke. Sabihin mo yung Punisher joke mo. Kasi si J-Mac nanonood ng Punisher. Oo. Tapos sabi ko sa kanya, Basta, pag hindi nilagay sa rep. maganda ba yung Punisher? Sabi ko sa kanya, oo papi, maganda. Sabi ko, pag yung pagkain ba, hindi mo nilagay sa rep, ano mangyayari? Mapapunish. Paki-comment down below kung sinong tumawa sa joke ngayon at sasapakin ko. Grabe! Ang lupit ng joke na yun! Tapos walang tawa. Thank you ah. Dali, may kakasapin ng customer. Kaya ganyan talaga nila ako, guys. Paano ka namin di gaganyan? Ipinapaganyan mo yung sarili mo. Yun lang. Sabi mo, ba't tayo nandito ngayon? Ikaw naman mag-vlog ngayon. Ano? Sasabihin ko na ba? Ba't ako magsasabi? Si Jason magsasabi. Dito ka na eh, wala. Nandito kami ngayon kasi nagpagawa ng tambuto si Boss Puso. Nagtatambucho po siya. Yung 4 po na tambucho, ginawa niya isa lang. Tapos ano bang brand yun? O basta yun, tinambuchoan. Basta sabihin mo, gawa ni Orion. Sabihin mo. Gawa ni Orion yung tambucho. Hindi, basta gawa ni Orion yung pagkabit. Gawa ni Orion yung pagkakabit nung tambucho ni Boss Jason. Ito kasi, Ngongo ka dun. kaya ako ginagana ni J-Mac. Kasi ito, wala pa siya na ito. Pusak ko Ano ng mo yung mukha bacon. niya? Lalagyan daw niya ng ketchup to kasi nainggit siya sa akin. Uy, gago! Binato! Uy! Baby, okay ka lang. Sa mga naghahanap ng Joker, kung 2XL kayo, at wala kayong makita. Wala pa kasi talaga. Oo, wala pa kasi talaga, nararamdaman ko kayo. Pero parating na raw. So, yung mga naghihintay dyan ng Joker na malalaki ang ulo, ibig sabihin matalino kayo. Marunong kayo maghintay. Kagaya ko, buhusan ko to eh. Ay, shoutout nga pala sa Imprint Digicamo. It's very, very cool. Itong pinaka-komportableng jacket na masusuot mo, pre. Ba't sabi mo sa GC, bakit? Hindi, yung ganda sa balat. Napoprotektahan yung balat ko. Ano? Hindi, okay to. Digicamo. Maganda. Maganda. Dry carbon po. Bagay dito. What's up? Ba't nandito kayo? Siyempre. Nandito na po yung guest natin, si Boss Jason Te. Yan. Welcome to our vlog, Boss Jason, sa Triumph JT MNL Sa kanila. dash Sa USA. mga nanonood. Mga ka-MNL USA. USA? Why? Are you USA. talking in English? Yes sir, I'm from the United States of... Who are you with? Introduce yourself. Oh, I'm here with our president, our... Again? Yes, our unanimously voted No, president I'll of be Mixed retired. Nuts. I'll be You know what I'm retired. saying? And the very, Very funny jokes every time. Ay, paano mo na? Mamaya, doon natin yan. Re-reveal natin yan. Yung aking... Hindi, start na natin. So we're here with the master himself, Mr. JP from Orion Mufflers. Ayan! With special guest from Miss Mixed Nuts and Katoto Crew. Hindi nga alam, nag-intro na kami sa vlog na to. So, eto na yung secondary intro nila. Tsaka ang bagal ng driver. Pag hindi talaga ako yung nagda-drive, nalilate. Ganun talaga. Alam mo bakit? Hindi ka naka-seatbelt eh. Yeah! Uy, nagsi-seatbelt na ako umayos ka. But anyway, dito na, JP. Good afternoon, boss. Good afternoon. Good afternoon daw, guys. Napakalupit ng gawa mo. Firstly, nung tinitingnan ko pa lang siya, grabe, napakalinis. At sinabi ko, nabanggit namin dun sa vlog na nag-intro kami nung nakaraan. Sabi ko, wala na akong ibang kilala na i-entrust ko yung motor ko
Thank you. Ikaw lang talaga. Siyempre, kasi siyempre bukod sa magkaibigan tayo, alam kong hindi din ako yung first MV na nagpagawa sa'yo. Marami din. Pwede bang i-explain mo sa amin kasi medyo nung nag-uusap tayo more on, basta gusto ko lang yung maingay. Kasi di ba yun yung concern ko noong una, masyado siyang tahimik. Pero grabe yung gawa mo, napaka solid nung finish. Ano ba yung gawa ni Orion dyan? Alam kong si SC kasi, of course, the tips from SC. Yeah, original SE project tayo dyan. Ano yung gawa ni Orion dyan? Kasi alam kong merong malaking something dito sa loob. Yeah, ito yung MV Agusta Brutale 1000 RR. Ginabitan natin siya ng SE project. Actually, may peg kasi talaga yung MV Agusta na Brutale RR na ganyan style. Meron kaming pinaggayahan. Ito siya, pack. Only 150 made. I don't know if magkakaroon ng allocation sa Philippines, pero sana it's called the Brutale RR Nürburgring Edition. So yun yung naging inspiration namin dito sa exhaust nito. And then aside from that, alam kong, nabanggit ko nga kanina may something na malaki dito. Anong tawag doon? Yan, yung cat converter box niya. Parang pang Euro 5. Pang Euro 5 concept siya. Kaya ngayon, kinat-delete natin. Ito na yung ginawa ni Orion, yung link pipe. Yes. Para doon sa SE project, para mai-fit natin yung SE project na yun. So ito, lumalabas to. Cat-delete, ito parang tayo lang naman gumagawa ito sa Philippines lang gumagawa ng ganito eh. So lumalabas to, para na siyang full exhaust kasi wala na tong cat converter. So free flow na to. And also, syempre, naging full system na nga siya. Kasi it's also very hard to find a full system exhaust para sa bike na to. Kasi medyo rare siya eh. No? In fact, hindi ko nagkakamali, 4 o 5 pa lang ata meron sa Pinas. Yes, konti lang talaga. Konti lang talaga. So, syempre, yung mga nagsusupply talaga or nag-i-import ng exhaust, hindi nila talaga, parang option to na mag-stock. Yes, talagang lang, KMV Agusta Brutale and doon sa iba pa yung mga Rush, yung mga F3, mga ganun. Talagang pre-order ang mga pipe nito kasi limited edition lang siya. Yan. So, napakaganda, napaka-fine ng details, pati nakikita ko pati yung mga welds. Sobrang excited na ako marinig siya, JP. Aside from that, meron ka bang something special na kasi sa hindi ko nakikita yung something dito eh. Wala lang yan, as is yan. Ito pa rin yung yung skid plate niya, yung araro niya, as is pa rin siya, wala siyang... Yung reason kasi kung bakit siya din gustong umingay, kasi dahil yung Euro 5, parang tawag doon, restrictions. Yes, yeah. Parang masyadong sakal, na-choke yung sound. Dahil dalawa yung cat converter doon, pagdating doon sa stock muffler pa, naka-silencer siya. Yeah, pero when you're driving, naririnig mo kasi for some reason, dito may sound. Sa labas, di ba J-Mac? Yan, na-try ni J-Mac personally. Yeah. Mamaya, subukan ko ulit. Dito, may sound. Pero sa labas, mga kotse sa gilid or what, wala masyado. Tsaka parang sakal siya. So, hopefully, meron din kayang power gains to. Meron to power gain kasi parang power to weight ratio. Dahil ang laki ng tinanggal natin eh. Nakabawas tayo ng almost 10 kilos doon sa bike. So tapos free flow na siya, so makabawas na rin ang init ng bike din. Kaya sigurado may gain to kasi ang laki ng ginaan din niya. Tsaka parang mas nakakahinga nga lalo yung bike. Kasi lalo titanium pa yung kinabit natin, so very lightweight talaga. So guys, ano pang inaantay nyo yung mga gusto magpa-customize dyan ng exhaust nila? Or if you have a bike that's very rare or something very delicate, tapos konti lang yung nakikita nyong nagtitinda or it's very hard to find an exhaust for your bike, choose none other than Orion Muffler. Thank you very much. JP. Yan, ito ang place to be. Napakaraming VIP customers nito. Napakasimple lang niya, napakalupit. So yun lang. Ano pa inaantay natin? Sound check! Yes! Dito talaga. Mas malakas na meron din ba ako? Ito yung idle niya. Yung idle natin, medyo mas malakas siya ng konti sa stock. So ito na, yung magiging kinalabasan ng sound ng MV Agusta Brutale 1000 RR. Stop na muna. May silencer pa yun. May silencer pa yun. Pero ako, boto ko, tanggalin yung silencer. Ako din. Ako din. Tanggalin ang silencer. Yan, may silak siya para matanggal, di ba? Pero matatanggal siya. Ang problema, compliance dun sa Euro 5 sa ibang bansa. Ayan, no? Wineld nila.
Naka-welded siya. Naka-welded. So Hindi mo ngayon, matatanggal. hindi siya basta-basta matatanggal. So ngayon, mapag-desisyonan mo na tanggalin, i-dremel lang natin yung weld na yun, mahuhugot na natin yun. Kaya pala. Pero yun pala sabi ko, sinasabi mo. sabi ko rin na ano, ride mo muna. Tingnan Actually, mo muna. oo, gusto ko muna i-ride. Oo, Kasi baka kung- mamaya. Alam mo yun, baka mamaya. Sobrang lakas na. Oo, mapagod ka sa ingay. Tanggalin na. Yun naman ako kasing hardcore ni J-Mac eh. Yung Z1000 niya. Alam mo kasi, kung pwedeng tanggalin, pwede rin ibalik. Di ba? Kasi Oo, Pati yung rush, pati yung rush na ginawa malinis namin. yung parang tama pa rin yung air fuel ratio niya Kasi yung siguro. ganda kasi naman yung ano na to, may sarili siya. Pwede mong ayusin yung map niya mismo. Dun sa- Talaga? Yun yung hinahanap natin nung nag-ride tayo. Saan ba inaayos to? Ito pala. Totototong map. Oo. Tapos meron sa cellphone, may... Tapos, Snapshot. di ba, meron siyang parang road, race, mga ganun. Tapos meron pa user. Ikaw mismo magsiset up kung ano mo, traction, ABS, power. Pati yung braking, Brake yung system, oo, mga- anti-wheelie mo. Kung gusto mo magsiset ba, up. todo gano'n, or medyo ganun lang. Kaya sabi ko, ang galing talaga ng technology na Pansin ginawa. ko, Pareho lang sila ni Rush. Actually, same engine pa kayo. Design lang Design nag-iba. lang yun. Yes. Meron akong gustong i-point out. Shoutout sa San Miguel. Yan! Yan. Baka naman. Baka naman pwede nyo kaming sponsoran. Hindi kami mahilig sa beer eh. Makakapag-sponsor na tayo ni RSA. JP, nagtatanong si Francis eh, yung nandito sa headers. Stainless, sabi niya, semi-titanium. Ano din, stainless na siya. Gago naman na tayo semi-titanium. Niloloko niya, Bakit dahil kulay blue? Yung parang may Kasi, titanium yung Nagpicture ako. Pinicturean ko na nung Friday. Tapos, ito parang titanium yung stainless ni boss ah. Naniwala. Tapos kanina, chinecheck ko yung photos. Boss, naka-titanium pala yung stock mo eh. Ang mahal ng bike ko, yung feel ko titanium. Yung pala hindi. Blue lang, hindi lahat Blue na lang, nag-blue oo. titanium. Hindi, ano yan? Kalawang. Hindi, kasi may titanium nga. Silencer kasi para may back pressure ka ba? Kasi malaking tubong sa dulo. Napaka-killjoy naman nito. Huwag daw tanggal. Ikaw, Joe, anong bottom mo, Joe? Tanggalin yung silencer. Maingay yung pre. Bakit ka pa nagpa-exhaust kung hindi ka magpapaingay? Nagbablog tayo, may kausap na ako. Sana mas less init siya. Kasi ang concern ko dun sa stock exhaust niya, napakainit. Pati dito, ito. Papasok ka dito. Ito ba yung sa Tambucho dati? Oo. Hindi siya ganun kainit sa makina eh. Talagang ang concern ko yung exhaust sa ilalim ng upuan din. Aside from the sound na medyo choke siya, sana mas hindi na siya... Wag. Relax ka lang. Pero linis yung tunog. Tsaka yung lakas na yun, may silencer pa yun. Lalo pag humataw siguro. Lalo ka mo pag wala yan. Tapos yung pagkahinang niya, ba't ang ganda? Yung sa akin hindi. Hindi, joke lang. Ang ina, tingnan mo pagkakaliskis niya no, grabe naman. Buka mo nga. Yo, mainit yan. Pero yan, titanium yan. Titanium. Titanium. Yan ang titanium, hindi semi. Ito yung semi. Yung kay Kuya Nudge, Vibranium eh. Vibranium. Vibranium. Nag-joke ka na naman ba? Ride na. Ito kasing inspiration. Oh, Nürburgring. This was the inspiration. Nürburgring. Yung pinost mo, di ba? Nürburgring. Sabi ko, pwede rin pala kahit isa lang, isang side. Ay, kadiri. May reflector guys. Baduy. Parang bike. Gusto ko na siyang tanggalin ngayon. Nakaka-OC, no? Tapos bilog pa. Baduy. Kasama sa pagka-aerodynamics nung ano yan, nung... Hindi, ganda palitan na lang ng logo. Tingnan mo ha. Oh, hindi mo na maaansi yan ngayon. Tingnan mo yung bike mo. Tapos mayroong bilog na ganyan. Putang ina, di ba? Ay. Balit ni balit. Hindi kasi tingnan mo yung mga motor namin, wala lang ganyan. Cool yung motor namin eh. Kaya Lugi kayo sa gabi. Hindi kayo Ano nakikita. ka? Ang iingay mo.